Ano pangit ng sitwasyon mo? Ano mang pangit ng kinalalagyan mo? Ano mang pangit ng buhay mo? Araw-arawin mo ang Empowered Consumerism! Sigurado ako, gaganda ang buhay no. Isa po ako abogado by profession. Matagal na po akong abogado. 26 years in the practice of law. Hindi ako yung basta-basta abogado. Ba ang kwento ko sa Empowered Consumerism ay hindi yung mahirap, tapos umaman, no, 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 no. Ang kwento ko sa empowered consumerism, yung malaki na ang kinikita, nagdadagdag pa ng malaking kita. Ang kwento ko sa empowered consumerism, ay ano? Yung isang abogado nakakita ng isang platform, ang empowered consumerism para makatulong sa mga mahihirap. Tama! Kasi ang abogado, nakakatulong ito sa mahihirap sa papahanong paraan. Nililibre namin yung kaso. Mahirap, relax, kalma. Wala sa timing, tinamaan na magaling. <laughs> ang abogado, nakakatulong sa mahihirap sa papahanong paraan. Nililibre namin yung kaso. Mahirap ka, ililibre ko yung kaso mo. Pero matapos ang kaso mo, tatlong taon, limang taon, sigurado ako, mahirap ka pa rin. Samantalang sa empowered consumerism, mahirap ka, tutulungan, tuturuan ka namin, pwede mabago ang buhay ng pamilya mo! First three years ko po, corporate lawyer po ako sa Makati. After three years, lumipat ako sa isang mas malaking kumpanya, corporate lawyer. Pag sinabing corporate lawyer, ito isang sangay ng pagiging abogado, na no, malaki ang kinikita. Bakit? Corporate lawyer eh. Kumpanyaan na papasweldo. Name your price based sa qualification mo. At dalawa lang ang qualifications ng corporate lawyer. Number one, dapat matalino ka. Number two, dapat guwapo ka. <laughs> Mahirap yung qualification ng matalino, pero yung guwapo, inborn ba? <laughs> Ay, sas, Parang ayon yung pumayag. Mga tinamangan na mahalin <laughs> Okay, 26 years ako in the practice of law. Ako po sa empowered consumerism ay 3 years and 9 uh, months. Batang-bata, -bata, larawan ng walang kamuang-muang. Ako ang pinakabata ng share actually. Okay? Sumali ako sa empowered consumerism. Okay? I walk. Ah, para mahina ang battery. Sanali. Sa sobrang... Okay. Huh? Yeah, yeah, it's on, it's on. The the right one. Yeah, January. Sumali ako sa Empowered Consumerism January 2019. Pakiulit nga. Sumali ako sa Empower Consumerism January 2019. After 2 weeks of doing the business part-time, ako ay naging gold executive awardee. Doing the business part-time. After 2 months of doing the business, I earned my first million. Thus, became a member of the Millionaire's Club in just two months doing the business part-time. <laughs> uh, an, uh, ano nga ano nga kayo? Full-timer? Full-timer kayo? Part-time. <laughs> Nung tutaw sa po, Noong 2019, ako po ang 2019 Rookie of the Year. Okay lang ba yan? Ang Rookie of the Year ay binibigay sa highest accumulated income sa loob ng tatlong taon. Kaya lang in my case, it was given to me after 10 months. Okay lang ba yan? 10 months lang. Hey! Ah, Namamangha kayo, na. No? Namamangha kayo. Uh, gusto nyo pa magpa-shout out? Yan ang mga kayo magaling. Para kayo mag-shout out. Wala tayo sa live. Okay. Okay. <laughs> Ayan. Ayan. Nadidelay ba? Nadidelay? Ayan. Nakita naman itsura niyan. Rookie of the year. Ako po ang uh, what? Ako presently ang top three ng JLIM project. doing the business part-time. Ano nga kayo, full-timer? <laughs> Tinama ka kayo na mag Ako po, ang next slide, ako po ang top 20 ng pre-launch ng Orbis Victus. Doing the business! Ano nga kayo? Tanamaan kayo na magaling. Ako po ang first quarter ng Empowered Consumerism na top 200. Alam mo, natatandaan ko, attorney, bakit mabilis? Bakit mabilis? Tanungin ko kayo, bakit kayo mabagal? Ay, mabagal. Kailan niyo gusto kumita ng milyon sa maiksim panahon at sa mabilis sa panahon? I am positively impatient. Mainipin ako. Sa, noong January 2019, umating kami ng, ng uh, training sa Mall of Asia, ng stone, or by February, magkakamera ng awarding. Ang award natin mga silver and gold executive. So I asked, ano ang requirement ng silver and gold executive awardee? So play ko yon in just two weeks. Nung na-awarded ako noong February 2019, na gold executive awardee, sabi niya, by April, mag award tayo ng Millionaire's Club. And I asked, ano ang requirements ng pagiging Millionaire's Club? Ang award or recognition tatanungin mo kung anong requirements. Tatanungin mo kung paano matutupad. Hindi yung, ay, gold executive na pala ako. Ay, hindi! Tatanungin mo kasi i-achieve ia mo. Kasi hindi, dapat hindi mo ito i-achieve ia by accident. You should achieve this. You should achieve this purposely. Tama? Na kayo na magaling talaga. Next. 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 After six months of doing the business, nakabili ako ng Ford Raptor. Doing the business, part-time. First year. On my second year sa Empowered Consumerism, nakabili po ako ng 3,000 square meters sa tip of the island. Overlooking. Imagine mo to. Kaliwa, dagat. Kanan, dagat. Harap, dagat. Sa likod, pag yung sunrise, sa harap, sunset. 3,000 square meters during pandemic. Ang bala ko po dyan, ang bala ko po dyan ay talagang galingan na sa pag-click. <laughs> Ayan. Kalahati ang plano, gagawing malabali Indonesia. Kalahati 1,500 square meter, bala malaiya Santorini, Greece. Okay lang ba yun? Okay lang ba yun? That's on my second year. First year, Ford Raptor. Second year, 3,000 square meters during pandemic. And on my third year, kasi three years and nine months lang ako, ayan po, nakabili nga po ako ng clicker. <laughs> nakabili na po ako ng Mercedes-Benz. Pakiulit nga! Mercedes. Hindi sa, hindi siya Mercedes. Mercedes. Sosyal, tinamaan ka mga galing. Mercedes-Benz, walang susi. Bubulungan mo lang ng bukas, bubukas. Pag kayo ba, binulungan ko ng bukas, bubukas ba kayo? <laughs> uh, relax. Bukas. Walang, pag medyo inaantok ka, may lumalabas sa tasa ng kape. May lumalabas. I iba. Iba-iba. Tama. Alam mo, nung bata pa ako, nagbabalik sa alaala ko, Nagbabalik sa alaala ko. Ang alam ko ang nagda-drive lang ng Mercedes-Benz ay matatanda na mayayaman. Mali pala ako. Ang nagda-drive pala ng nang Mercedes-Benz ay mga bata at guwapong tulad ko. Hindi ko pinangarap ang Mercedes-Benz. Hindi ko pinangarap. Pero sa empowered consumerism, kahit hindi mo na pangarap, pwedeng matupad. Parang ang lakas lang gano'n ko, tapos yes. Diyos ko, mahina ang mga power, alam mo na! Maliwanag, uulitin ko, pwedeng matupad! Yeah. Iyo, nadali mo, tinamaka lang magaling. Okay, anong ginawa ko? Anong ginawa ko? Bakit ko na-achieve? Naging Gold Executive Awardee, naging Millionaire's Club, Top 200, Top 3, nakabili ng na Raptor, nakabili ng 3,000 square meters na lote, nakabili ng Mercedes-Benz sa tatlong. Sipi mo, alam mo kung bakit napaka-excited ko? Three years and nine months pa lang ako sa empowered consumerism. Ano ang buhay na naghihintay sa akin after 10 years sa empowered consumerism? Ano ang buhay na naghihintay sa akin after 20 years sa empowered consumerism? Ano ang naghihintay na buhay sa akin after 100 years sa empowered consumerism at mga apo nyo, mga apo nyo na ang kasama ko na humahataw. Hindi kasi kayo umiinom ng products natin, mga tinamakan ng magaling. Taba? Anong ginawa ko? Bakit ako nakatawid? From being a dreamer to achiever, ang ginawa ko lang ay ano? Eto na naman. Charan! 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 Kape lang ako! Ikaw ba mahilig magkape? Pero hindi, ang ginawa ko, kaya nakatawid ako, kasi nagkape ako, pero hindi ito yung kapeng iniinom. Ano ang ginawa ko? Number one, KNA, Charan! Kinikilig at ginagawa ko ang easy araw-araw. Pakiulit nga! So, all welcome, Sir Jude. Ako na Okay. Hindi nga magtatagumpay sa Empowered consumerism kung hindi ka kinikilig. At kinikilig lang yung mga tao pag mahal nila yung ginagawa nila. Tanong, mahal mo ba ang Empowered Consumerism? O baka naman... Baka naman crush mo lang. Baka lang nakakita ka ng cheque. Wow, ang laki ng cheque. Nakakita ka lang ng kotse, wow, ang ganda ng kotse. Baka nakakita ka ng magandang bahay, wow, ang ganda ng bahay. crash lang yan. Kasi pag crash mo lang ang empowered consumerism, pag nahirapan ka, titigil ka. Pag ikaw ay na-reject, titigil ka. Iba, pag mahal mo ang empowered consumerism. Kasi pag mahal mo, magtya ka. Kasi pag mahal mo, maghihintay ka. Hindi katulad nung ex mo, iniwan ka tinamaan naman Kasi pag mahal mo... Basta mga ex, mga tinamakan kayo ng magaling. Dapat ginagawa mo araw-araw. Dapat kinikilig ka araw-araw. Dapat hindi ka... Pag nabiburn out ka, hindi mo mahal ang empowered consumerism. Pag naiinip ka, hindi mo mahal ang empowered consumerism. Dapat mahal mo at kinikilig ka araw-araw. Pero bahi, sa pagkakataong ito, ayaw kong palampasin na i-acknowledge yung tao na mahal ko at kinikilig ako araw-araw. Ano yung mga ginagawa Ang aking lovely wife. Pakita yung nga, lovely wife. Yan. Bihira niyo po makikita sa pagkakataon niya. Yan ang po yung asawa ko. Yan po ay isang regional trial court judge. Judge, abogado, malaki ang kinikita, hinahataw ang Empowered Consumerism. Bakit ikaw hindi? Anong meron sa'yo? Tama, nandito ako nakatayo sa inyong harapan para sabihin sa mga guests namin, ano, legit at legal ang Empowered Consumerism. Nandito ako nakatayo para sa mga bagong distributor para maging inspiration mo nakatayo ako sa harapan para sa mga lumang distributor at sa Nandito ako sa harapan para sa lumang distributor para ma-challenge ka na ako isang abogado, bisig tao, pero ginagawa ang negosyo na empowered consumerism. Ayan yung asawa ko sa regional trial court judge. Alam mo, sa na lang, ah, barakada ko yan nung college of law. Barkada ko, asara. Alam niyo yung barkado? Asaran. Tama, alaskahan. One time. Gusto niyo malaman ng konting kwento? May, mapu may mapupulot kayong ara, loko. E, ako ay bagong pasang abogado sa Makati. Ako nung tatrabaho. Nag-apply siya sa trabaho sa Makati. Dumaan siya sa amin. Kasi barkada ko nga eh. Nagkataon na may bakante sa amin. So nag-apply din. Tama. Tama. Nag-apply din, natanggap. So magka-opisina kami, barkada kami. Magka-opisina, alam niyo po, nung College of Law. Sa kanya pa ako umutang ng pandate. Wala akong pere. Pero sa kanya ako umutang ng pandate. Tama. Pero nagagandahan na ako sa kanya. Pero alam ko hindi niya ako sasagutin. Kasi bakit? Pangit ako! Ngayon na lang medyo nagka-itsura ng konti. Lahat naman ng tao may itsura. Yung iba, pangit nga lang eh. Tama. Tama. Ang tawag sa akin niya, atorde pangit. Ang tawag sa kanya sa opisina, atorde maganda. Pero alam mo, na nakita ko, ang ginagawa ko sa kanya, may teknik. Puturoan ko kayo. Araw-araw, pinupuri ko siya. Ilang araw pinupuri ko siya? pinupuri ko siya. Unang araw, sabi ko sa kanya, alam mo, ang ganda ng hair mo. Sabi niya sa akin, thank you. Thank you, pangit. Pangalawang araw, pinuri ko yung kanyang blouse. Alam mo, ang ganda ng blouse mo. Sabi sa akin, thank you. Pero pangit ka talaga. Kasi alas ka, hane. Eh. Pangatlong araw, sabi ko, ang ganda ng sapatos mo. Sabi sa akin, thank you. So araw-araw kong pinupuri siya. So every time na magsasalamin siya, ako yung nasa isip niya. Ako. Kaya lang, araw-araw ko siyang pinupuri. After 30 days, hindi ko na siya pinuri. Nagtaka ngayon siya, bakit, bakit di mo na ako pinupuri? Pumangit na ba ako? Sabi ko, nag-ausap kami. Sabi ko sa kanya, alam mo, mahal na kita. Tinamaan ka na mga at naging kami. Kaya pag kami namamasyal sa mall, proud na proud si Pangit. Siya naman, sweet na sweet. Ano ang lesson? Inaraw-araw lang nung pangit, yung maganda. Ano ang punto ko? Ano mang pangit ng sitwasyon mo? Ano mang pangit ang kinalalagyan mo? Ano mang pangit ang buhay mo? Araw-arawin mo ang empowered consumerism. Sigurado ako, gaganda ang buhay mo! K-A-P-E. Patayin ang excuses. Patayin ang excuses. Abogado lang ang kumikita sa dahilan. Mas maganda ang dahilan namin. Mas malaki ang bayad. Pero bawal magdahilan ang negosyante. Maraming tao, maraming negosyante, hindi kumikita. Alam niyo kung bakit? Ang daming dahilan. Nung may COVID, hindi humahataw kasi sabi nila may pandemic daw. Ngayon wala ng pandemic, ayaw humataw. Ang daming dahilan. Alam mo nung COVID, sa totoo lang, saludo talaga ako sa mga nurses. Yung mga, alam niyo ba yung mga nurses sa public hospital? Ang sweldo lang nila, 13,500 pesos. Yung mga nurses sa public hospital, 13,500 pesos lang per month ang sweldo nila pumapasok sila sa opisina, sa hospital, na alam na alam nila na pwede silang magkasakit ang mamatay. Pero hindi nila iniisip yon. Ang iniisip nila yung 13,500 pesos para mapakain yung kanilang pamilya. Ang mga nurses na yan, tama, lumalayo sa pamilya, pumupunta sa duty, karamihan dyan hindi na nakakabalik. Pero hindi nila iniisip yon. Ang iniisip nila, yung sweldo nila na 13,500. Bakit ikaw? hindi ka naman mamamatay sa empowered consumerism. Bakit ikaw? Hindi ka naman, aalis ka naman, pwede ka naman makabalik. Pero bakit hindi mo hinahataw ang empowered consumerism? Alam mo, malaki, milyon-milyon ang ayuda ng gobyerno sa hospital. Pero alam ng mga nurses na hindi nila matitikman ang milyon-milyon na ayuda. Pero bakit ikaw? Milyon-milyon din naman ang kikitain mo sa empowered consumerism. Bakit mo hindi nahataw? Hatawin mo na ang empowered consumerism para putulin mo na ang saling lahing kahirapan para sa iyo magsimula ang saling lahing magandang buhay. Ikaw ang nakakita ng empowered consumerism, hindi asawa mo, hindi magulang mo, o hindi ang anak mo. Bakit ikaw? Kasi ikaw ang nakatakda. Ikaw ang nakatakda. Napuputol. Alam mo sa totoo lang, pera, kape, taas ang kanang kamay, taas ang kanang kamay. Tapikin mo yung nasa tabi mo, magkape ka. Taas kaliwang kamay, kaliwang kamay, tapikin mo yung nasa tabi mo, ikaw nga ang magkaping kape, tinamaan ka na magaling. Bakit ako sumali sa Empowered Consumerism? Alam mo, alam mo nakita ko yung mayaman dito sa ganito, mga hindi tapos. Hindi tapos mga high school graduate, six, grade 6 lang. Noon nakita ko yung mga yumayaman dito, alam mo sabi ko, kaya ko yan. Walang duda, kaya ko yan. Para pala magtagumpay ka dito, dapat believe ka pala sa sarili mo. Dapat believe ka. Alam mo, darating ang panahon, mawawala ka ng cheque. Darating ang panahon, mawawala mawawalan ka ng tao pero huwag na huwag ka papayag na mawawala ang tiwala mo sa sarili mo tanong naniniwala ka ba na yayaman ka sa Empowered Consumerism kung talagang yayaman ka alam mo ang pagyaman? Ang pagyaman na nagsisimula sa paniniwala na yayaman ka. Bibigyan ko, listen to Ed. Bibigyan ko kayo ng sampung segundo. Sasabihin mo sa sampung tao na nandito sa loob ng sampung segundo na yayaman ka. Pag na, wait. Pag, listen. Listen. Listen, Hoy! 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 Sandali! Listen! Hoy! Sandali! Sandali! Hindi counted! Sandali! Hintayin yung go signal ko! Sandali ka! Hindi yung! Hindi yung ganito yung! Yaman ka! yaman ka! Parang para ka nanonoodlak lang! Tinabahan ka na magaling! Yung nasa sasama! Yaman! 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 Hindi ka daw! Listen! titigan mo. Listen. Titigan mo masa, mata sa mata yung katabi mo. Sampung tao. Sampung segundo. Titigan mo. Hiyaman ako. Hiyaman ako. Hiyaman ako. Hiyaman ako. Are you ready? Sampung tao. Sampung segundo. Sabihin mo na yayaman ka. One, two, three, go! ni Drew Magturo ipinagmamalaki ko na magkakasama tayo sa pinakamakadang trabaho yun ay ang trabaho na kayang baguhin ang buhay ng iba't tao Thank you and good morning! milyong milyon palakpak para kay Atty. Drew yeah! Maturo! yung balakpak para kaya Tony Drew magtura! Pumalo ng mataas ang gustong umama! Yes! Ang gustong umama! Tumayo! Tumayo!